Narito na guys ang ating pork belly with Chashu sauce. Ngayon, titikman na natin. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, magluluto tayo ng another masarap na recipe sa ating pork belly. Yan ang lulutuin natin ngayon. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Magluluto tayo ngayon guys ng pork belly with Chashu sauce. yan. Simple lang to pero masarap. So meron tayo dito nga pork belly. Ngayon lalagyan natin ng garlic. And ginger. Grated ginger. Maglalagay din tayo ng honey. And soy sauce. Yan. Pwede itong i-overnight muna guys. Pagka meron pa kayong time, pwede siyang i-overnight para mas lalong sumarap. Yan, para ma-coat muna maigi yung ating mga tinimpla. Ngayon, ipa-fry na natin. Iba-brown muna natin ang ating pork belly bago tayo gagawa ng sauce. A few moments later. Ayan guys, okay na ang ating pork belly. Ngayon, gawin natin ang ating sauce. So, yung natira nating pang-marinate kanina, dadagdagan lang natin siya ng soy sauce. Yan. Sesame oil. Mirin. And sake. Yan. Mix lang natin. Then, lalagyan din natin ng water. Yan. At ilalagay natin sa ating pork belly. Hihintayin natin hanggang lumambot ang ating pork belly. Yan, lulutuin natin hanggang sa mag-evaporate yung kanyang liquid. Yung halos wala nang matirang liquid para talagang ma-absorb niya ang ating ng ating pork belly yung ating liquid. Yan. So tatakpan natin to at babalikan natin maya-maya. A few minutes later. Ayan guys. Okay na ang ating pork belly. Wala na siyang sauce, bali yung oil na lang ng pork belly ang ating nakikita dyan. So, pwede na tayong mag-plate. Narito na guys ang ating pork belly with Chashu sauce. Ngayon, titikman na natin. Ayan, naglagay ako ng egg. Itong egg na to ay niluto ko sa sauce habang kumukulo siya. Kaya ito medyo brown-brown yung ating egg. Ayan, tikman na natin. Ang sarap na ito sa rice, guys. Kaya lang, nagda-diet tayo ng konti. So tender. So yummy. Sarap. Hindi pa natin minarinate yan, guys. Lalo na pagka na-marinate natin siya. Mas masarap to Ito yung masarap, yung may buto-buto Pwede rin kayong gumamit ng kasim or pigi kung hindi nyo type ang pork belly dahil alam nyo naman ang pork belly masyado siyang maraming fat. So pwede kayong gumamit ng ibang part na gusto nyo. Pork chop, pwede nyo rin gamitin. Sana guys, nagustuhan ninyo ang ating pork belly with Chashu sauce. Try this at home. Napakasarap at napakasimple. And please don't forget to like and subscribe
And click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and see you again next week. God bless you all. Bye!